kami ngayon sa Tayog pupunta kakabsat. Kakain kami sa Mang Inasal. Pumunta lang kami sa Pangasinan para Mang Inasal. Kaya? Kasi walang sabaw na available sa Ilagan. At dito kami pumunta. In 200 meters, you will arrive at your destination. O, diba? Ayan, lapit na kami. Ayan, nandito na tayo sa Pangasinan. Hanggang sa Pangasinan, may tagapayon si Karen. No? Kaya, sana ako. Ayan, kakain tayo dito sa Mang Inasal. Mag-unli rice daw si Karen. Mag-unli rice daw ako. Yan lang ako mag-unli rice. Ako daw ang panglaban nila dito, guys. Talang pumunta sa Pangasinan para inasal. Ayan, kilala tayo ni Mama. Ayan. Hindi kami sa vlog. Dami nating supporters dito. Hello, Ma. Thank you, Ma. Nandito na kami. Shoutout po kay Cherry po tsaka kay Karen. Kabagyan vlog po. Shoutout sa Jollibee, tayo. Isa pa. 2, 3. Ano ba mag-picture? Sabi kayo. Kay Cherry tsaka kay Karen Vlog, andito po sila sa Pangasinan. Sikat si Ma'am Cherry, oh. Wala ba? Sikat na sikat. Ay, pa-picture nga ako.